What's up guys? Welcome to the channel ko. Kung hindi ka pa nagsasubscribe, ito ang channel ko. Don't forget to subscribe to the channel. Comment. Notification. Maraming salamat guys. I wanna feel free like a bird in the sky when he opened his wings to fly on by. What's up guys? Welcome ulit sa channel ko. Tuturo ko sa inyo ngayon kung paano alisin yung green color dun sa subscribe button. Tuturo ko sa inyo ngayon sa tutorial ko. Paano? Usahan natin. Okay? Hello, what's up guys? Andito na tayo ngayon sa loob ng cellphone ko. Ituturo ko na sa inyo ngayon kung paano gamitin ang Croma key. Meron na ako ditong video natin guys na ini-edit ko. Bali yan lang yan eh. Ganito lang yan. Yung video ko silang naman ito eh. Punta ka ng media. Punta ka ng natatakpan guys. Green screen. Ano ko. Ito. Ayan. I-guess natin siya. Ito natin yan. Sa gilid, ito maliit lang. Ito naman sa gitna din. Sa gilid. Lagyan natin ng konting parang abubot. Para medyo maganda ang dating. Kailangan papakandahin nyo rin ang video na. Bye-bye! Ayos. Ngayon, eto na. Tanang chroma key. Pintin mo yung tanang chroma key. Click mo muna yung green screen. Pagkaan ng chroma key, enable mo. Ito naman yung pagpapalinaw. Kata nyo ba guys, paano i-adjust? Yan lang. Parang mas medyo maling-maling siya. Ayos lang.
Ito malinaw. Okay. Diba? Maganda yung pagkakaano. Siya. Ano lang. So, yan na yung pag-adjust. Yan yung paano na siya papaganda. Lang. Nice umpisa. Ayos. Okay na guys. Ganyan lang naman yung pag-aalis ng green screen. Madali lang naman siya. So, okay na. Labas na tayo sa camera ko. Hello guys, what's up? Yun, ituro ko na sa video ko kung paano yung naalis yung green color dun sa subscribe button, kung paano alisin yung green color sa lining ng subscribe button kung meron pa para linawan lang siya. Yun tinuro ko na rin sa video. Meron pa palang isa guys, huwag nyo kakalimutan mag-subscribe, leave comment, click the notification bell guys, para malaman nyo pa yung iba kong i-upload na tutorial. Alright guys, sana huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Thank you. When you